At magluluto tayo ngayon kung at magluluto tayo ngayon at maglululot at Hello everyone, welcome back to my channel. This is Eric Huiso at it is Monday morning at medyo makulimlim po yung langit. Pero gayon pa man, ay gagawin pa rin po natin ang ating schedule for today. Bababa po tayong town at sana po isamahan niyo ako. Pero sa ngayon, ay magluluto po muna tayo ng ating agahan. So yun na nga po, nakahanap po tayo ng kung anong pwede nating lutuin. Meron po tayong dilis at meron po tayong corned beef dito sa bahay. Dito na rin po ako magluluto para medyo nakita yung nature sa labas. Gamit ko po tong maliit na gasol. At ihuhulog na natin lahat dito yung ating eto. Maghahanda na rin ako ng aking sibuyas pero hindi ko alam kung paano ko gawin to kaya papatayin ko na lang muna ata. Siguro takpan na lang muna natin siya. Ito na po yung ating niluluto at medyo basa pa po siya sa ngayon. Nung una po, parang gusto ko na ng ganito. Ganitong klaseng luto lang talaga yung gusto ko. Medyo may sabaw-sabaw pa siya. O medyo may sarsa pa siya ng kaunti. Pero mula nung nag-Luzon ako, natutunan ko pong i-dry siya ng maigi, yung wala na talaga siyang tubig. Parang may kasama ako doon sa boarding house noon na yun ang gusto niyang pagka-prepare nung corned beef nga. So medyo sa kanya ako natutong i-dry talaga yung corned beef. Kaya sa ngayon po hayaan po muna natin siyang matuyo ng husto, yung parang mantika na lang po yung maiwan sa kanya. Konting-konti na lang po at tama na to. Kukunin na natin to sa apoy. Isusunod na natin ang ating dilis, pero takpan po muna natin siya ng konti pa. Ito ang dilis. Okay, tama na to. Kukunin na natin siya. At ililipat na natin dito sa ating panlagyan. Hirap. Tingnan ko siya kung baka kasi may kakaiba. Ayan, sa tingin ko ay pwede na to at pwede na tayo makakain ng ating almusal. Hinaan na lang natin ng konti. Ayan, pwede na yan. At kukuha na tayo ng ating kanin. Ayan. Pipicturean ko muna sana parang ganito.